Aling guys, panibag kalakoda naman tayo magluluto ng itlog tsaka tuyo. Ang ating kalan ay mainit na ay hindi pa lang ating kawalit, ang ating itlog na may tuyo. Parang pampers eh. Ating itlog, lalagyan na natin ang ating asin, hindi pa natin nakukuha. Yun. Ito ang ating asin at ang ating kawali ay mainit na. Kumaba ko hindi. Perfect. Ayos pa siya, no? Ay, wala pala mantika. Paano natin to? Wala pala mantika. Naku po. Mega shoutout ang ating itlog. Yan, titisay na natin ang ating itlog. Yan, ang ating lalagay na natin. Yan. Yun. Ang ating asin. Asin natin. Asin. Wow, asin yan. Ito yung asin na fresh yun. Dami natin na palagay na ating asin. Yung muna nating itlog. Yan ang ating itlog. Yan. At tayo nagpiprito. Ay, matalsikan ang ating camera. At kuhanin tayo ng ating plato. At para sa yan ang ating plato. Kasyang-kasya sa ating ulo. Joke lang. Yan, guys, hindi natin naubos. Sayang. Yan, pwede na itong baliktarin yan, no? Ito, yan, babaliktarin na natin ang ating itlog na malipit na itlog. Aray, yan. Babaliktarin natin. Ay, matalsik pa yan. Wow. Kasarap-sarap ng itlog natin. Itlog. Yan. At kukunin na natin to pagkatapos. Yan. Pagkatapos kukunin na natin ang ating plato, ang ating asin, ang ating pampers. Ay, di pala ito pampers, ang ating tuyo. At piprituin natin to ang ating tuyo. Yan, pwede na siguro to. At kukunin na natin ang ating itlog. No? Itlog. Hindi ko lang alam kung paano ito makukuha. Ito ang ating itlog. Nakuha na natin. Yan na. Labis na. Lagyan natin ulit ng mantika. Lagyan natin ulit siya. Mantika. Wala na yata tayong mantika. Meron pa naman. Okay pa naman siya. Okay. Woo! Mega shout out sa inyo. No? Mega shout out. Tanggalin mo na ito. Ayan. Woo! Ating itlog ay nasaan na ito. Itlog. At pipisayin na natin. Ito. Ayos na ating itlog. Ay, tagalin mo na natin pala ito. Paano natin maano? Ay. Ating kawali ay mainit na, no? Mainit ang ating asin. Yung, ayos na nalagyan na natin ang ating asin. Mega shoutout siya sa mga marites. Lagi na lang puro ulam, itlog. Wala na masawa tong itlog na to, pati tuyo. Ay, ngayon lang pala nagtuyo ng ating itlog. At lalagyan ko na ng ating asin. Perfect. At ngayon tikman natin ating itlog kahit konti lang para may yummy hotdog, may tummy hotdog, may tome, no? Ang hotdog ay gumagalaw eh. Mamaya na natin titikman pagkatapos natin. Tayo ay magsasandok na yan. No. Yan ating itlog ay babaliktad na natin yan. Baliktad natin. Ako lang kasi muna nagbibideo. Ako may hawak ng camera, diba? Kitang-kita nyo naman, diba? Yan ang ating itlog ay binaligtad na natin, ha? Yung lahat pa dyan. Yan ang. Ay, makakadikit pa. Oh, sweet naman. May hearts pa. Sweet. Yan, oh. Wow. At kukunin na natin siya. Tara na, kukunin natin siya.
ating itlog. Yan. Yan o, itlog. Yan. Para hindi nyo naman makita. Tanggalin natin ito yan. Yan. Natin, kukunin natin natin itlog. Yan, nakuha na natin ang ating itlog, pinaka-the best, at meron pang isa kasi tatlo to. RB, tatlo no? Tatlo. Kasi perfect. Kaya nga tatlo, diba? Diba? Last chance. Ay, matika pala, lalagyan pala natin. Hindi natin ito malalagyan na walang matika. Masusunog pa. Ay, ating apoy ay malakas eh. Yan. Yaw, dami pa ito yan. Lalagyan na natin. Yan, lagyan natin ang ating azin. Ito. Ay, ating mantika pala, no? Ating azin. Azin, ito. Yan, azin, nalagyan na natin. Yan, nalagyan na natin ang ating asin. Tapos na natin. Last na lang. Last na lang. Lalagyan na natin to. Yan, natatapos na yan. Ang susunod na yan na ating tuyo. At pinakamasarap to sa atin ay may balat na may tuyo at may kaliskis. At bubuksan na natin. At yung pala ay nakabukas na. Yun na, ayos na. Bukas na ang ating itlog ay babaliktad na natin. Baliktad na natin. Tara na. Oh, ay nako, nahulog pa. Yung kanin namin, di pa nga ako napagsaing. Nako, nahulog pa. Nahulog na nga eh. Yan o, nahulog ang amin. At yan na lang natirang kanin. Pero sige, kakainin natin yan, kaso nga lang panis na. Nabaliktad na natin ang ating itlog. Yummy, at may itlog, may tame. At tayo ay katapos niya, at tayo ay magsasandok na. Kuha na tayo ng ating plato niya na pagkatapos. Up! Kukunin natin ating itlog. Yan. Tapos na. Woo! Tatlo na. Ating to ay ilalagay na natin. At ito muna mantika. Yan. Ay! Sobra. Woo! Pasobra ang ating, ito. Yan. Ating 3 tuyo. Yan. Ating tuyo ay lalagay na natin. Nalagay na nga eh. Ay, pagkatapos na ito, at tayo ay kakain na! Kakain na tayo! Yan, mega shoutout! At kasi dito pwede lagyan ng asin. Kasi di naman siya itlog, di katulad ng tuyo. Yan o. Kasi dito pwede lagyan ng asin. Kasi di naman siya itlog, di katulad ng tuyo. Yan o. Ating ay apoy. Yan. Ating apoy. Op, wait lang. Yan. Yan, konti lang. Syempre para the base ba? Okay ba? No? Okay. Whew. At mega shoutout dyan sa mga marites ba dyan? Mega shoutout! Woo! Yan ang ating tuyo ay masusunog na. Baliktad na natin yung tuyo. Ayun pala, masusunog na. At kulang pa ng mantika. Di pa to, pwede na itong mantikang to. Yun. Masusunog na ang ating umuusok ang ating kawali. Woo! Ating kawali. Woo! Tayo kakainin yan na. Siyempre kakain tayo. Yan, kakain na tayo yan. O, kukunin na natin ating tuyo. Kukunin na natin ating tuyo. Tara na, kukunin na natin. Yan. Ating tuyo. Ayan ang ating tuyo. Ano natin? Ating tuyo. Nakufresh yun. Tuyo. At papatayin ko na ang ating kalan. Yan o. Okay, papatayin ko na. Yan. Op, ayos na. Ating yun nga. Yun, sige. Yan, tayo ngayon ng nagsasandok na. Tapos na natin maprito ang ating itlog. At tuyo, tayo ngayon
ating tong itlog na to. Ah! Atin na to. Tapos may tuyo. Ah! Tuyo! Ano natin kakain ay tuyo kasi ito yung pinaka-freshing. Pag ako kumakain, dyan ito. May paaba. Yan na. Yummy. Masarap ang ulam ay masarap yung kain. Hindi mainit. Masarap. Masarap may tuyo at saka itlog. Woo! Ang sarap. Ang ulam naman ang ating sisikman. Yan na, ating itlog. Ay, yun nga. Tipid pa yung itlog, tipid na ang tuyo. Kaso ngayon, araw-araw nga lang nagsasawa niya ako. Pero masarap naman. Okay, perfect! Ayos! Sarap! Sarap talaga pag may tuyo. Ganyan talaga, kahit mahirap, masarap yung tuyo. Ating tuyo, at saka itlog. Sobrang sarap na ito. At ay pinagpapawisan na. Ating itlog, oh. May pang itlog. Magkamay na lang tayo. Gusto ko na yung kamay. Mainit. Masarap tayo magkamay. Sarap. Masarap yung luto ko na itlog. Sarap nga. Pag kayo, kung hindi kayo marunong magluto, nagtuturo kayo sa nanay nyo kaya sa papa nyo. Para marunong kayo magluto. Kaya kung tingnan nyo, marunong ako magluto, kaso kaya ng itlog. Medyo lang sa gitna.